mga kapatid at nakita ninyo kung paano idinaos ng Barangay Pasig, Candaba, Pampanga yung new normal Grand Marian exhibit nila. Ayan, so nakita naman ninyo kung gaano kaganda, ka-elegante yung mga sumaling mga holy images, ayan, ng mga Mary. Ayan. So, nakita rin naman natin na pagpasok mo pa lang, meron na doon nakasulat yung mga social distancing, ayan, tapos always wear your face mask and face shield. Ayan. So, may nakapagsabi sa akin na ang exhibit daw dyan sa pinuntahan natin is it will last 2 weeks. 2 weeks yung kanilang exhibit. And so medyo matagal yung nila exhibit. And sabi naman nila magkakaroon din naman ng exhibit dito sa aming parokya, which is in Santa Ana, Pampanga. Sana ayan, so try natin. Sana lahat tayo makasali doon, mga kasama kong dating lumalabas tuwing month of October Marian procession dito sa Santa Ana, Pampanga. Binabati ko pala siyempre shout out of course yung mga batang kamarero all over the Philippines. Alam niyo naman kung sino-sino kayo sa sobrang dami na natin. And sa lahat po ng mga sumusuporta sa atin. Ayan, so thank you so much po. Then shout out din sa mga ka-opisina ko. Ayan, sa Pampanga Premier Medical Center, sa PhilHealth Department, Bidding Department, and Cashier Department. And to all the departments ng Pampanga Premier Medical Center, which is on Monday, October 18, ayan, magsa-celebrate po kami ng 5th anniversary. Ayan, so 5 years na po ang Pampanga Premier Medical Center. So happy anniversary Pampanga Premier. Ayan, so thank you so much din po sa sumalubong sa akin, ayan, dyan sa Grand Marian exhibit sa Candaba, Pampanga, sa Barangay Pasig. And so, nakita nila nung dumating ako, kasi actually, it's late na akong dumating, kasi nagro-rosary na sila. Kapag that time kasi, pag alas 6 na nagro-rosary na sila, pinapatay na nila yung mga ilaw ng mga puon. Kasi nga hanggang 6 lang ata. Parang 7 to 6 yung Marian exhibit nila. So pagdating ko doon, talagang pasara na talaga. Kumbaga, ako na lang yung makakapasok. So I'm so thankful kasi nung nakita nila ako, ayun, nakiusap ako syempre na pwede makapag-vlog, makapag-video, and sinabi nila, okay sir, sinindihan nila yung mga ilaw ng mga puon. And so clap po sa inyo. Thank you so much po. Napakababait po ninyo dyan sa Barangay Pasig, Candaba, Pampanga. And so thank you. Tapos yung mga tao dun sa harap ng bisita or yung sa Lord's Baptism Chapel. Nung yung ko kasi dala ko is motor. So, sabi nila, sige sir, ganyan kaming bahala dyan. So, clap. Thank you so much po. Ayan. And sa lahat po ng mga nag-i-sponsor. Ayan. So, thank you so much po. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Tapos, may exhibit po. Ayan. So, may exhibit po niyan sa darating na October 23, if I'm not mistaken, some part of San Rafael, Bulacan. So, ang lalayo. Tapos, alam ko mag-exhibit din sa Mexico, Pampanga. Grand Marian exhibit din sa Mexico, Pampanga. Tapos, Grand Marian exhibit sa San Rafael, Bulacan. And kung saan po kayo malapit, pwede kayong pumunta doon. As long as, siyempre, aware tayo dun sa social distancing, practice the social distancing, and always wear your face mask and face shield inside and outside of the exhibit. Ayan. Para at least, siyempre, para sa atin lang, para sa atin din naman, for our own sake and for the sake of the others. And so, again, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jessie Samson, JETSSIE, SIMSON. Then add me to my Facebook account, is me, January. And follow niyo ako sa aking TikTok. And sa lahat po naman pala ng mga nagpa-follow sa akin sa TikTok. Thank you so much po. And so, bago pa lang po tayo sa TikTok, pero ang dami na ng mga nagpa-follow. Ayan, so follow pa po kayo. Follow niyo po ako always. Ayan, so thank you so much po. And then, thank you always sa lahat po ng mga nagko-comment sa akin. Lalo yung mga bata na pag-upload ko pa lang meron nagsasabing, hi kuya, tawag dito, first, may magsasabing second, ganyan. I'm always watching your videos, ganyan. And thank you so much po pala sa lahat po ng mga nagtatag sa akin na yung about sa favorite na, tawag dito, favorite vlogger, ayan. Kung magre-reply siya ng kung,
he or she replies you. Parang ganon, parang manonotify mo ba siya. And always nandun yung pangalan ko kapag tinatag ako. Siguro sa isang araw, medyo okay naman. Ayan, so clap ako. And ayun, PM lang po kayo kung may mga gusto po kayong itanong sa akin. As long as I'm not busy to my work as a frontliner sa isang private hospital here in Pampanga, which is in Pampanga Premier Medical Center. And so magre-reply po ako. Ayan. And please po, huwag niyo na po akong i-compare sa ibang mga vlogger na mas magaling si ganito, pero mas magaling ka kay ganito. Ayoko po ng mga ganun kasi pare-parehas lang po naman yung content namin, pare-parehas lang po kaming vlogger. And siguro I'm very napaka-hypocrite ako kung sabihin ko na I'm not here for the money. But of course, I am here para to inspire everyone. Siyempre, if ever man na mag-monetize yung vlog ko, of course, siyempre, tutulungan natin mga kapwa kamarero. Not only for my own sake. Siyempre, para sa lahat. Kasi, sabi ko nga, vlogging is not actually my priority in life. It is my passion. It is, I'm doing this to inspire, not to earn money, not to have a business or what's called this, para magtrabaho dito sa loob ng YouTube. Hindi po ganun. And so, don't compare me again sa ibang mga vlogger. Ayan, lalo na ba naman mga kinocompare nyo sa akin, mga idol ko, Diyos ko day. Ayan, mga kapatid. Mga kapatid, grabe yung pagko-compare nyo. And so, again, thank you so much po. And ingat po always and God bless us. And always pray the Holy Rosary, lalo po ngayon. October is the month of Holy Rosary. Ayan. Then sa November, siyempre, nandiyan yung mga All Saints Day, All Souls Day. Ayan. So, ingat po always, and lalo na ngayon, COVID is still nandyan pa rin sa ating is in the air. Ayan, parang siya, Christmas is in the air. Ayan. So, always wear your face mask and face shield at all times. And lalo kung lalabas po kayo. At syempre, sumunod na rin tayo sa mga safety protocols. So, sana tayong pasaway. Ayan. So, ingat po always and God bless us all. It's me, January Lee. Thank you!